pero uh, magfo fall na yun siguro kung yung mga binugbog na no na asawang lalaki mm -hmm. magfo fall na yun sa uh, slight physical injuries <laughs> serious okay, physical uh injuries <laughs> kasi sino naman ang na magsasabi na <laughs> uh, sino namang <laughs> aamin no na binugbog siya ng asawa niya so it's only for women that they have what you call battered uh, wife syndrome mm, yeah. okay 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 <laughs> sila okay eh. Yes, okay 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 sila siguro. Okay, <laughs> <kay>. <laughs> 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 Okay, well. mag May I comment? But I'm not a uh, battered husband. <laughs> I have all the freedom and liberty <laughs> over my wife. <laughs> uh, the, the problem is the husbands can file, or if not, the husband can take revenge yeah. against the wife mm. by a getting out of the family mm -mm. and yung asawa. create a broken family. Mm -mm. That's why other husbands look for another woman <laughs> to have comfort. Human That's rights violation. violation po yun. <laughs> another violation. That's, That's the only solution for men to uh, get Magpo liberated. Magpo-fall na po yun sa vowsi. Pag uh, humanap kayo ng iba, you will be leaving your children, especially if they are uh, maliliit po yung mga bata. Yeah, uh, Magpo-fall po, mag-file that's, that's ang, the ang wife. <laughs> but, but the mind of other, other men have that kind of retaliation. Totoo uh -oh. po yun. Okay. Actually, totoo, nangyayari totoo po yun, yun. sa totoong oh, buhay. Ano? Uh -huh. Dahil nga ayaw na lang nilang uh, malantad sa kahihiyan yes. yung pangalan nila. Ganun uh -huh. po ang ginagawa. Oo. Tama po yun. Pero human rights violation pa rin po yun. Ay, oo. <laughs> on the part of the wife, pwede siya mag-file. Oo. Uh, Ma'am, uh, doon sa mga witness po natin, ano naman po ang assistance na binibigay po natin sa kanila? Uh, sa so witness protection program po ng Commission on Human Rights, uh, we're giving financial uh, witness protection doon sa mga biktima na we believe that their lives are threatened mm -hmm. or their limbs are threatened. So, in, uh, sa mga kaso na yun, ang Commission on Human Rights, ang regional office namin, kinukuha namin itong mga witnesses na ito and then we bring them to our regional office for mm. uh, security reasons. Mm. Doon sila uh, maha-house mm. and uh, the central office will also provide for their board and latching. Mm. Uh, until this time that the case is being heard in court. Mm. Pero uh, meron po nga mga instance po ma'am, ano, uh, hindi po nagpo-prosper ang uh, yan po ating pong kaso dahil nga po sa hesitant, uh -oh. yung pong nga mga witness na, na tumayo dahil no, takot correct. din po siya. Meron mga kaso na gano'n nangyayari. Mm. So nasa kanila na po yun kung if they still want to have uh, the commission's uh, protection program mm -hmm. or kung uh, hindi na... Uh, Although yung kaso uh, we, we still have to to go with it um ini-investigate pa rin 'yan no and then uh continuing pa rin yung legal assistance sa binibigay ng commission. Mm. Although medyo malabo na siguro kung siyempre pag wala ng witness no um yung kaso. Okay. Oo. Sa inyo pong uh, ay okay. Ah uh, bago yung ating follow up. Yes kasama ang okay lang, okay lang. Sige kasama ang Yeah, uh, gusto ko lang pong ano ma'am kasi itong latest na nangyari na naitana siguro ni TJ. Doon po sa lakapan kahapon yung pagkakaambush po ng ating yeah. mga pulis. Uh, sinasabi ho ng, ng PRO2 na malinaw na meron pong violation sa international human rights uh, law. Yeah, yeah. O IHL. HN, opo, yung uh -huh. violation po doon. Um, ano na ho yung uh, hakbang po dito ng CHR ma'am? Uh, dito po sa nangyari na yan sa Lakapan at Paano natin ahabol? yun yung mga kapatid na natin nasa kabundukan na sila po yung mga naiahabla sa ganitong mga kaso. Oo. Usually ito kasi mga case natin na mag-fall sa anti-insurgency. Uh, ang CHR um, we still have to investigate the case. Like now, uh, two prong yung, yung yung mission ng ni Attorney Baliga, yung director namin, Regional Director, They're they're in Alakapan ngayon para I think to investigate yung recent case na ito and also for the exhumation of the body of those uh, yung involved dun sa case ng uh, blasting. mining, blasting? blasting. Oo. So, ang, ang mahirap kasi dito sa, sa when it comes to investigation of cases involving um, uh, rebels no? and police, yun nga pumapasok dito yung international humanitarian law. And uh, doon sa IHL meron din part ng IHL doon sa um, uh counter aspect ng IHL. Mananagot pa rin yung ano dito yung yung um, side ng rebel. Kasi although they're not actually uh, they have not manifested no yung ano nila sa IHL laws, still meron din silang pananagutan dito sa nangyari. Yes, kasama Na na po, mami, parang Uh, ang dami na ho nilang mga violations uh -oh. no, uh, na ginawa against our the government troops. Yes. Pero I wonder kung so, meron ho nga ba, ba, ba talagang uh, nahuhuli. Na, na Opo kasi, oh, di ba oh, tulad okay. ho ng mga iba dyan, nasa oh, abroad, okay. abroad na. Uh, yeah. o kaya naman talagang hindi pa sumusuko sa gobyerno. So paano yung hanggang pagsasampa ano na lang po ng na, abroad kas. na yun? I mean like yung si... Yung, ah. Si Joma Simpson. Ah, okay, okay. no? okay, okay. I mean, na, ah. ano na po siya, meron, uh, nandun na po siya at uh, merong uh -oh tag natin doon na exile or uh, sa ibang bansa no yes. Tapos iba naman hindi pa sumusuko so para bang sa papel na lang hubas sila na uh, sasampahan ng kaso oh yun nga eh yun nga ang masamang nangyayari no kasi um uh, sa I think you are aware na right now the government is also pursuing peace initiatives initiatives with the NDF Communist Party. So isa yan sa parang kung baga, um, balakid, no? Sa pag-iinvestiga ng mga kaso na ito. Kasi uh, there are a lot of ramifications sa mga pag-investigate ng cases na ito. I don't know if, I'm not aware if we still have that amnesty law. Meron pa ba yan? Uh, are we still, do we still have that amnesty? I'm not aware kasi, kasi maski ini investigate ito yung kaso naman ito ini-investigate ng Commission on Human Rights. Kung nakikita natin na yung mga involved dito na rebels, uh, ano yan, mamaya ano yan sa under amnesty program mga ganyan. so ma-archive yung mga cases, no? And like I said, walang uh, prosecutory power ang CHR. So all we have to do is investigate the case and then again, uh, monitor. No, monitor kung kung na-file na 'yan kaso sa mga appropriate uh, courts or uh, judicial ano. Ang ano na lang ng CSDR, CSR CSR is monitoring kung ano na talaga ang nangyayari sa mga kaso na 'yan. Kasi we don't really have prosecutory power. Recommend. Okay, My, si kasama nga, May mga natanggap na ba kayo na complaint from the Armed Forces of the Philippines? Yes, actually we do. We versus have versus uh, uh the, the uh, npa uh, ah, yeah na uh -oh. on recruiting ng mga minors ah, at saka yung recruiting? yung yung kagaya na ng iba pang mga aspeto na ipinagbabawal supposed to be sa pag-iipagdigma kagaya ng use of landmine na bawal nga po itong gamitin dito sa regional office yes. uh, i don't think so we don't have we, we don't have uh, records na may nagcomplain na mga police or military about yung nga yung nangyayari na mga kaso ng uh, rebels Okay. sa papaano naman po dun sa panig ng uh, kabila na kung meron na rin po silang reklamo na naiparteng sa inyo versus abuses ng military or uh, atrocities ng mga uh, kabilang panig. I'm not aware kung meron din. Parang wala eh sa na nagko-complain ng na mga kasi kung kung sasabihin natin na merong siguro mga sasabihin na lang natin na hindi act actually yung mga biktima no ang magko-complain kasi siyempre, who would want to admit that you are a, an NPA or a rebel di ba pero oo wala eh wala din Wala din po kayong record ma'am Wala wala kaming record mm. Okay yes sir Just a reaction yeah. There is an amnesty commission Uh -huh. Which can uh, ignite the process of uh, granting amnesty uh -huh. to rebels, then uh, on the on the charges of uh, rebels versus uh, our military, all we can say is that we, we will just console ourselves of the uh, charges. in absentia against the rebels because we cannot catch them yes so our consolation is that we charge them in absensia charging in absentia yes uh -oh. <laughs> okay pero meron uh, sa bagay wala pa namang record kasi oh, mama no kaya hindi wala. natin masas kung meron <laughs> merong nagprosper <laughs> paano nga ba magprosper oh, yung mga yan oh, oh. okay kasamang mar uh, follow up lang ito yung sabi ninyo ma'am na wala hindi wala kayong power na magprosecute mm -hmm. but you have, a, uh, you have the right to investigate and monitor ang ibig niyong sabihin hanggang doon na lang ba 'yun na uh, pagkamonitor monitor niyo hindi kayo pwedeng magrekomenda sa, sa certain court na ito violation Uh, bina ni ko na ganito, uh, this is our investigation, and this uh, this is our recommendation. Can you do that, ma'am? Yes, actually we can, sa legal department namin, sa legal division. Kasi nga yung proseso pa ng investigation po namin, pupunta na sa investigation yan. Okay. So, and then later on, uh, meron pang mga different levels yan ng investigation. Papas, uh, uh, ipapasa na yan sa legal division namin. And then, they can uh, make recommendations, yung mga ano namin, Uh, legal officers po? Kung ano yung appropriate recommendations for uh, such case? Thank you, ma'am. Uh, second question, ma'am. Yes. Matagal ko lang itong iniisip rin eh. Isang babae, uh, dalaga, gusto niya magkaanak sa ibang lalaki. Ano po ang violations uh, ma, na pwedeng i-charge sa kanya samantalang sabi niya, eh, gusto ko magkaanak sa iba eh. Ano ba yung karapatan ninyo para ako pagbawalan? Eh, under the Constitution, wala namang wala namang nagbabawal sa sandalaga dalaga mm -hmm. o isang tao na magkaroon siya ng anak. Ano ang violation sa doon? Uh, okay. e wala uh, naman sa Constitution yun. Ano sa inyo, ma'am? Actually, uh, that is a moral dilemma. No? Kasi uh, we're not talking here of uh, legal ano na yan. Kasi parang choice na yan. Ano? Choice na ng babae yan kung gusto niya na magpaanak. ano Although, Uh, when we talk of morality hindi pwede yun kasi lalo uh -oh. na if you're a Christian you're Catholic you know if you believe in morality you know hindi pwede yan pero choice niya yun so that's her choice that's her right <laughs> di ba oh ah okay ah yes yes sir and let me asawa yung babae yung babae single lang uh oo -oh. ah okay mm -hmm. uh -huh. ah ganun uh -huh. Violation. Uh, <laughs> e uh, pwede. Like <laughs> Hindi rin pwede yung Eh, uh -huh. uh -huh. uh -huh. <laughs> That's very immoral naman. Okay, and we are not promoting immoralities. <laughs> uh, Sir, it's a matter of morality versus legality. Yes. Nothing is. Uh, it is not legal when it is moral. It is not also moral if it is legal. Legal. That's the mm -hmm. question. If you want to have a uh, uh, a baby from another man then do it by vitro fertilization. <laughs> <laughs> okay. <laughs> That's safer. <laughs> anyway, uh, ayan po mga kaibigan no. Mamaya ay uh, pag usapan din natin yung iba pang uh, update or accomplishment sa uh, ng uh, Commission on Human Rights <laughs> <laughs> dito po, po nating natin topic uh -huh. announcement lamang po on Friday, Friday ba ang May 13? Uh, meron pong scheduled power interruption, uh, parts po ng Kalinga, Apayaw, ay entire Kalinga and parts of Apayaw and Cagayan Province. Okay. Uh, uh, are, uh, uh, uh. Thursday, Thursday. Okay. And uh, further announcement? Re Rejoin lang kasi uh, uh. morality yung pinag-usapan kanina. We have to take it seriously. Lalo na pinag-usapan din natin is about human rights. Iyon yung issue ni Mang Maris. Dapat is We have to take it seriously. dahil morality pinag-usapan dito. Huwag na nating gawin. Oh, oh. Yes, oh, oh, pero oh, oh, ang sagot oh, oh. nga natin Jan is ta uh immoral pa rin siya. Mata, yeah, oh. hindi pali kaya pali nga pwede. kaya nga dapat we have to to address it seriously. Baka mamaya sabihin ng mga doon no na okay lang pala 'yun, di ba? Diba? Oh. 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 Kasi natin yung sila. yung action na 'yan, maraming moral implications, maraming oh. legal implications. So mm -hmm. uh, if you know of that uh, person, siguro the best way is to advise her not to go through with it. Mm -hmm. <laughs> One, <another country. laughs> ah allows. Oh, ah, oh, oh. But in the Philippines wala tayong gano'n eh. Bawal 'yun sa atin. Hu Wag na nating encourage eh. morality ito. Wag nating encourage uh, okay. to go to other countries. Or, ano na lang. Oh. Okay, uh, basta ang ang naisagot po natin saan ay we are also very serious in saying a while back that is very immoral in the Philippine government. At 'yun ay bawal sa atin. Okay? Ah, uh, nasaan na tayo kanina? Uh, announcement also for uh, others we will be conducting a tree planting activity uh, at uh, Garab uh, Igig on the Saturday. Uh, this is a project of the Bureau of Jail Management and uh, Penology in partnership with the Informers Club or the media practitioners of the Kigayan. Okay, uh, so yan mga kaibigan, ano? Uh, bago tayo maubusan ng ating oras dito, uh, welcome na natin ang ibang katanungan at saka yung ibang uh, mga accomplishment uh, ng uh, CHR. Yes, kasamang TJ. Ma'am, Mam, uh, gunitain po natin yung katatapos na eleksyon. Meron pang human rights uh, violations, uh, human rights violations ng mga politiko noong eleksyon? Uh, human rights violations ng mga politiko? Actually, uh, nung, nung election day, uh, Nagkaroon kami ng election monitoring, no. In fact, uh, that is one of the activities that we were uh, tasked by the central office. So nagkaroon kami ng election monitoring sa uh, uh, hindi actually yung election violations. Ang tinutukan kasi namin ang, ang parang uh, order ng CHR central office is to look into violations committed against Uh, uh, one of the vulnerable sectors which is uh, detainees, prisoners, inmates, if their right to suffrage has been violated kasi uh, alam natin, I don't know, uh, I sh we should be aware that they also have the right to vote na. Yes, no? yes. Uh -oh. So, yun po ang, ang ginawa namin. Election monitoring as far as uh, violation mm -hmm. of the right to suffrage ng uh -oh. inmates. Pero yung sa violation ng politiko at saka uh, mga politicians, mm -hmm. no? parang apan request na lang siguro kasi yes, yun depending. ang nangyari. Kung merong mga mga cases na ano na, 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 na they feel that there are uh, uh, election violated uh, cases, nagre-request sila ng office namin ng mga investigators to look into this. And one of these investigators, I'm sure you are uh, familiar with uh, Mr. Anton Cruz. Mm -hmm. uh, so siya ang, ang I think she is more authorized to speak on uh, this kasi siya ang actual na nandun nung merong mga tumatawag sa office namin to in, uh, to look into this uh, allegedly uh -oh. uh, election related uh -oh. incidents Anyway, mm -hmm. uh, information lang sa ating mga media uh -huh. friends. Uh, supposed to be the regional director uh, Jimmy Baliga and uh, sir Anton Cruz of the investigation the division. Mm -hmm. uh, are supposed to be with Madam Lourdes Lopez. But because what happened in Alakapan yesterday, mm -hmm. si Ma'am Lourdes po yung kanila pang sugo dito. Yeah. And later on si Gudu, we can contact uh, the director and the sir Anton for any yes. detail uh -oh. about the specific case na gusto po nating tanungin sa kanila. Mm -hmm. So for now, uh, ito muna yung uh, maibibigay na informasyon ni Ma'am uh, Lua, no? Okay ma madam uh, maliban dun sa ating mga na discussed uh, mayroon pa po bang ibang uh, uh, nagawa ang ating pong Commission on Human Rights Yeah oo oh, oh. uh, for the first quarter we also have uh, conducted uh, several uh, visitations jail visitations uh, region wide no uh, sa Rojas sa, sa Isabela dito sa Cagayan and Visayas so yun po ang isa kasi sa mga programs mm -hmm. and activities ng Commission on Human Rights no na we look into the conditions not only of the facilities mm -hmm. but also of the conditions physical conditions of uh, inmates mm -hmm. prisoners para makita natin na dinatrato sila ng parang tao hindi hindi porke nasa ano na sila uh -oh. sa jail ay mm -hmm. parang uh, hayop na ang pagtrato sa kanila kasi we have to remember that they are they are also Uh, persons with dignity. Oh, oh. Oo, so yun po ang isa sa mga program ng Commission on Human okay. Rights. And we have done that for, I think we have visited 11 jails mm -hmm. of region-wide For the no. first quarter Bago natin i-elaborate yung jail visitation po ninyo uh, bigla ko lang naalala, last election kasi ako po yung nag-cover doon sa uh, election ng atin pong pagboto ng atin pong mga inmate particular sa BJMP at sa provincial jail Magkaiba ang mod na kanila pong uh, ginawa Yung sa BJMP tuon mismo sa loob ng uh, province uh, ng uh, BJMP uh -huh. ang uh, pinagbotohan o kaya yung lugar meron silang present sa uh, uh, doon na yung mga BEIs ang pumunta sa loob iba sa provincial jail. Ang provincial jail, sila yung nagkarga, inilabas, papunta sa bawat presinto. So, mas, mas delikado yung ginawa ng provincial jail. Ano pong rul ruling, doon? Kasi ang sabi, explanation ng jail wardens, hindi daw na-meet ng provincial jail yung 50 heads para sana ikandak sa loob mismo ng provincial jail ang pagbabotohan. Eh, ang, ang, ang BJMP kasi 52 yung unang bilang, pero ang actual lang na bumoto is 47. Kasi prior to the election, nakalabas yung iba. Ano po ang ruling po doon? Is that true, ma'am? Uh, as far as CHR? Mm -hmm. Kasi uh, itong ginawa namin na election monitoring, this is the first time that we have conducted. So, it's not actually perfect yung ano namin eh. Ah. Oo. So, uh, parang kung baga, ito yung pilot, <laughs> mm -hmm. pilot uh, uh, program ng election monitoring namin. Mm -hmm. uh, so, I don't know. I have not heard about that uh issue. Uh -oh. Kasi ang nag nag election monitoring noon, uh, legal and uh, legal officers and investigators mm. ang nagkandak ng election monitoring. Uh -oh. And there uh -oh. was one na hindi po pinayagang bumo bumoto kasi ang presinto niya ay Gonzaga. Uh -huh. Very risky daw po yung pag-travel sa kanya Considering oh. na mag-isa niya pang ita travel During yeah. election period oh. So he was not able to exercise why his right na. of suffrage why Ano why po it? ang issue <laughs> doon? <laughs> <laughs> Yun nga eh, kasi Ra Hindi daw nag-grant ng uh, ng, uh, ng, okay. Court. Okay. Uh, uh, ng court Hindi gin ng court? Oo, yung pag- Pag-escort uh, pag, okay. uh, Dahil pag nag-iisa siya? Or pag-boto uh, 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 pag niya There was one case In BGMP ka Ako, that should have been brought to our attention kasi yun nga eh, kasi uh, ilan lang ang investigators namin and we have just targe targeted only several jails. Uh, uh. Hindi lahat ng mga jails uh, na, na cover namin. Mm -hmm. So, maganda sana kung naiparating sa amin yung issue na yan kasi maski na nag-iisa yun, dapat na allow siya. <laughs> kasi talagang right to suffrage is a very uh, critical ano, right yan mm -hmm. di ba? So hindi na parating ay hindi ko lang alam sino bang na, uh, kanino niya na, na ano yung mismo doon sa Oh, Anton po kasi ako nung actual ah, na Ah, okay, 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 okay. Si Anton po ako <laughs> na no. doon sa case no, na no, yun. No no no, at BJMP. Ah, BGMP? Uh -oh. so sabi kasi nila 49 supposed to be. Tinanong ko bakit yung isa ay bakit wala yung isa sabi ko. Eh hindi na grant yung uh, parang authority na i-service siya to Gonzaga precinct. Uh, so, yun yung nangyari. But anyway, uh, we will uh, no. ask for sa sa Sabi niya, may, sabi ni ma'am may violation uh, against the, judges judge who issued the uh, ano? the, the, the or, uh, the decision? Issue the, ano, the yung, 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 yung judge ang uh, nag-ano? Yes. Uh, kasi ni uh, syempre uh, parang humingi sila ng uh, court, court, order, order, court order court order for him to uh, go to Gonzaga and uh, to exercise his right of suffrage pero hindi po pinayagan ang content po, although ay hindi ko nabasa yung content niya pero sinabi lang ng isang official ng BGMP na it's because very risky yung travel hmm akala ko kasi sa BJMP yung yung ano uh, hindi hindi siya, hindi siya binigyan ng pagkakataon. Opa. pero sabi niyo kasi yung judge mismo ang nagano right. nagbawal kasi may, co uh -oh. may court order siguro yung yung kaso niya talaga is uh, high profile uh, highly sensitive okay. and uh, talagang may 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 chance na baka nga ano uh, may mangyari ano may Oh may mangyari so uh, okay. niwi anyway, niya winay niya kung ano ang mas Uh, siguro kung ano ang mas magandang aksyon mm -hmm. kung pag, pag uh, mag-vote yung ano or yung, yung security, security kung sakaling ano. So siguro, uh, yun nga eh, eh, hindi pa namin ma, uh, yung mga issues na yan, it's not yet, kasi ngayon pa lang nangyari itong election monitoring ng sector na yan. No? Okay. So marami talagang mga issues na ganyan na lumalabas na talagang very critical and very sensitive. so Siguro kailangan next time around this coming election mga issues na yan I will try to trash out kung paano mm -hmm. natin ano aayusin para kung sakaling ganun lahat ng mga ng mga mga parties na oo. involved at ay, alam dapat, nila kung anong gagawin. Oo at saka oo. dapat ma'am uh, wala nang I, hindi na dapat ilabas kasi uh, meron yung oh BEI oh. ng BGMP yeah. eh, hindi naman whole day na nandun kasi oh ilan lang oh naman oh yung voters hindi oh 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 pwede sila mag-transfer sa provincial yeah, jail oh and oh to oh other oh jails oh oh pa oh <laughs> hindi na yung kasi napaka kaya nga history. malayo tako nauna Malabang, yung isang school tapos ibabalik na naman mamaya kukunin yung iba pupunta sa ibang school so napaka baka Di, na delikado. hindi na dapat gawing requirement yung number of voters doon sa particular yes, jail kasi sinabing 50 dapat ang quota wala daw 50 kailangan sa labas sila boboto doon sa kanilang bawat presinto oo uh, mm -hmm. so uh, dapat uh, ma-address yung din, absentee ano? voting marami, naman kasi talaga national talaga na candidates na, mga no, issue na yan. so but considering that this is the first time kasi na nangyari na mag-vote ang mga ano So kailangan siguro next time before the next election we will trash out all the issues. Yes. Oo, oh, oh. ano, para para oh, oh. maganda na ang Ma takbo, no? Oh, oh. Oh, oh. In fact, yung iba nga is ta, hindi na sila talaga. Sila na mismo yung nagsabi na hindi sila boboto kapag lalabas sila kasi syempre mahihiya sila yeah. doon sa correct, presinto correct. may silang oh. kakilala niya kaya, kaya pinili na lang nilang mag-stop, ah oh. hindi na lang pumoto. <coughs> <coughs> oh, oh, Last two questions. Uh, one from uh, Ma'am Ma nabanggit nyo kanina yung jail visitations niyo. Uh, kumusta yung physical condition ng mga inmates natin? May natanggap ba kayo ng mga complaint of uh, violations of human rights nila? At meron ho ba kayong nakausap din na matagal na sa jail samantalang hindi pa nadidiniging kaso o hindi tumatakbo sa korte yung kanyang kaso? Actually, uh, very classic yung mga cases na yan. No? Ang dami talaga mga complaints na gano'n. Bakit uh, mabagal yung pagkamit ng mustisya, no? And it uh, although although i was not there <laughs> hindi kasi ako kasali doon sa ano sa uh, jail visitations that is uh, the uh, uh, program ng ano yan ng investigation and legal no but ang sinasabi nila ang feedback doon sa mga jail visits na yan yun hin meron pa ring mga jails na talagang hindi maganda congested yung physical condition ng jail meron pa ring mga ganun, no Ah uh, meron meron yung yung mga hindi naka-segregate na mga minors, mga ganun. Ah uh, at saka yung food, yung yung allowance ng mga inmates, mga ganyan. So yung mga issues na yon, uh, mga dating issues nagka-crop up pa rin, no, sa mga mga concerns ng mga jails na yan. And o po ninyo yung ang uh, segregated minors to the adults? Oo. Pong meron meron po yata ng mga ganun noon. I, mm. I don't know kung yung latest like I said kasi wala ako no. Mm -mm. I don't have the data doon sa mga sa mga ganun pero uh, I think kung yung yung mga jails na ano ang, ang ang reason ng mga wardens kung meron mga instances like for instance uh, meron pa rin mga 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 minors na naka ano okay. doon sa mga, mga hardened criminals mm -hmm. eh, temporary lang ah, kasi at, until okay. sa time nami maayos daw yung mga uh, mga cells kasi uh -oh. like i said talagang hindi maganda yung condition ng sales natin ngayon congested tsaka kulang-kulang talaga mm -hmm. no and although although the commission has uh recommendatory powers no recommend for the um, upgrading of uh, jail facilities ay hanggang doon lang po ang ano namin kasi mm. kung ang alam naman natin na ang budget no mm. for the improvement of jails and prisons maggagaling yan sa BGMPS sa provincial capital mm. sa city mm. ano ganyan so siguro um meron mga improvement pero hindi masyadong ah uh, yung yung talagang hindi lahat ng nai-recommenda nagawa na oh Ma'am, of the 11 jails ilan po dito ang congested sa inyo pong uh, <laughs> I don't have the data on that. Visitation. Ang binigay lang sa akin yung mga jails na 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 visit na. Oo, oo, oo. Ah, okay. Mm -hmm. uh, last question from kasamang teacher. Ma'am, tignan niyo rin siguro pati yung pagkain ng mga inmates mo natin. Yeah, actually yun ang sinasabi ko mm. no yung meals nila kulang talaga yung allowance. Mm. Oo. And every time we we ang uh, uh, isa yan sa mga recommendations namin na uh, na ma-increase naman yung food allowance pero sabi naman nila o oh, subsistence, pero sabi naman nila it depends sa budget mga ganyan-ganyan. So, wala rin kaming magagawa dahil wala naman kaming fondo sa CHR na mag-augment doon sa uh, subsistence ng mga inmates. Not only yung kulang na budget, mati yung pinanggalingan at yung paraan ng pagkaluto siguro kasi kung may ah, san yung nilireklamo, okay. eh galing daw doon sa mga kinoconfiscate. Ah, ganun. Oo nga, no? <laughs> <laughs> sabi nila. <laughs> Oo, dapat sabi da. <laughs> Mami, na lang <laughs> po. Uh, yung pong relationship ng kasambahay at saka doon sa amo niya, okay. may nai-record na po sa inyo na may violations. Human rights. Human rights violation, di na kasambahay? naman yun. Kasambahay? Uh -huh. wala. wala pa. Wala, wala din. Oo, wala. Oo. Oo, nahihiya kasi sila eh. Nahihiya at natatakot. Natatakot. Okay. Ayan, mga kaibigan, ano? Uh, follow up? Last? Okay, sige, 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 sige. Uh, for, uh, uh, this is, uh, uh, ano, uh, suggestion lang naman ito. Lalo na dun sa recitation at saka yung pagkuhan ng conjugal visit. Baka po oh, pwedeng ipa-improve ninyo yung lugar ng kanilang lugar ng pagkuhan na ng conjugal. Yeah, actually, oo. Kasi oo. ang ma ma mas lang reklamo walang nila. Parang privacy, ma o kaya... <laughs> ang dami daw mga butas doon eh. Ang dami raw mga butas doon sa mga oh. kuhan niya. Eh. Baka <laughs> yun <laughs> na i-improve ninyo. Conjugal visits, oh. yeah. Oh, okay, oh, walang okay, privacy. Okay, sige. Okay. Oh. Oh. Anyway, mga kaibigan, ano, uh, yan po ang kabuwan ng ating uh, uh, discussion niya. Napakarami sana natin, lalong-lalong uh, na doon sa mga specific case cases, pero sabi nga namin ni Ma'am Lourdes ay uh, uh, mag-schedule uh, ulit tayo ng another tipon-tipon with CHR upang sa ganun ay makadaon natin ang uh, ating regional director dahil napakarami pong ng uh, mga sensitibong uh, issue na dapat po nating malaman mula po sa kanila. So, thank you very much uh, Ma'am Lourdes uh, Lopez, the uh, Chief Promotions and uh, Linkages sa Development Division ng uh, CHR. Your parting shot, Ma'am. Message po Ah, uh, um, sa lahat ng mga nakikinig sa usapan-usapan natin ngayon, I hope that Uh, you have learned something from our uh, dialogue this morning. And I'm also encouraging uh, all those who believe that their rights have been violated. Uh, please feel free to come to our office. We have investigators and legal officers to look into your cases. And, um, sa mga teachers, laluna sa mga teachers, no? Don't be afraid to discipline <laughs> your students. Ang sinasabi lang namin like I said kanina, uh, hindi po violation yung pagdisiplina sa mga bata, no? You just have to make sure na yung pagdisiplina ninyo ay naaayon sa uh, para sa mga bata, no? Uh, hindi po kailangan maging abusado para madisiplina yung mga kabataan. Okay, thank you very much uh, Ma'am Lu and uh, of course thank you very much sa ating mga media friends. Uh, uh, Sir Val, thank you for uh, visiting us and uh, of course ng ng ating regional director, Director Purita Eslikas, Ito po muli ang inyong Lingkod Oliver Tamayo Bakay. Maraming salamat. Magandang araw po sa inyong...